sila, nanginom sa ulit. Oh, nagtungkod na si Sinida. Kuya ha. Mo na pinakaano na mo nga. Inom na po may signal. Kadiha si Sus. Ay. Okay. Nga namang mga balintong man. Oh, masaka pa? Ah, ayaw tao. Ayaw. Ayaw.
Muna ganina po. Yata sa Nagani ka ba kasi gigi siya dito.